And then mga kababayan, ngayong araw din po ay inulan din po ng batikos itong ginawa po ng DepEd na pagtanggal sa kurikulum ng grade 6 para nga tawagin na uh, diktador yang Marcos yung nangyari nung martial law. Okay, para ma-explain natin ng maayos, basahin ko na lang po ito, no So ang sabi dito, alleged DepEd memo. Orders change to dictatorship mentions in curriculum says teachers groups. So syempre pag sinabi mo teachers group at anti Marcos ito, kilala na natin kung sino to. Ito po yung ACT teachers. <laughs> Pero ang punto nga mga kababayan dito, ito ha, syempre tayo binabantayan natin si Sara Duterte. Pero dito nga po sa ginawa ng DepEd na pinamumunuan nga po ni Sara Duterte para sa akin good move ito. Magandang maganda po itong ginawa ng DepEd ngayon na tanggalin po sa kurikulum ng grade 6 na tawagin pong diktador si Ferdinand Marcos Sr. Kasi kung maalala nga po natin mga kababayan, no, ito na ko na to sa inyo. Nung ako po ay elementary, hindi naman po talaga ako pro Marcos eh. Sinasabi ko naman po sa inyo dati pa yan eh. Hindi, hindi ako pro Marcos, hindi ako loyalista. Kasi nga po mga kababayan, nung bata po kasi ako, nung bata pa ako, especially nung nag-aral kasi ako sa uh, public schools nung elementary ako. Nung high school ako, nag-private -nag na ako noon kasi medyo na-promote na yung tatay ko nun eh. Pero nung elementary ako, nasa public schools po ako nun. So, nung bata pa lang po talaga ako, no, habang nag-aaral pa lang po ako ng, uh, uh, ano yun eh, sibika at kultura pa nun eh. Di ba ngayon, diba ngayon, ngayon kasi araling panlipunan na yung tawag dyan. Pero nung elementary pa ako, ang tawag dyan, sibika at, at, kultura. So, naalala ko pa po, po talaga, na yung tinuturo po talaga sa eskwelahan, nung elementary ako, na ang mga Marcos po ay masama malaki ang utang na loob natin sa mga Aquino at meron tayong utang na loob sa pakamatay nga po ni Ninoy Aquino. Tinuturo po talaga sa eskwelahan yan. Pero eventually mga kababayan, dahil nga po dito sa ginawa ng kurikulum ng DepEd, tinanggal na po nila yung word na dictatorship sa pangalan po ni Ferdinand Marcos Sr di ba mga kababayan, alam naman po natin na nung pagkatapos nga ng EDSA Revolution 1986, nagsimula na po yung indoctrination ng mga Aquino, ng mga dilawan sa mga tao, noon, especially sa mga kabataan. So, kwento natin. No? Basahin natin to dito. Okay. Teachers groups over the weekend denounced a reported order by the Department of Education changing the term Diktaturang Marcos to Diktaturya in the new curriculum for elementary students. So, ayan yon. So, basahin lang natin yung report ng GMA7, no? So, sabi dito, the move was said to have been provided for in a September 6, 2023, DepEd memorandum covering araling panlipunan for grade 6 student. In a statement, Alliance, <laughs> Alliance Concerned Teachers, itong walang kwentang uh, a party list, Representative and House Deputy Minority Leader Franz Castro said it was an attempt to erase the culpability and deodorize the name of Ferdinand Marcos Sr. Ito mga kababayan, nung election pa lang ay nadidibank na natin to. Nadibank na natin to. Kasi mga kababayan, sobrang basic lang. Kung totoo talagang masama ang mga Marcos, kung uh, billion of dollars ang mga ninakaw nila, edi eh, sana napakulong na sana sila napakulong na sana si Imelda, napakulong na sana si Bongbong Marcos. Yun nga lang wala eh. Siyempre mga kababayan, yung mga content po natin last year about po sa mga kaso ng mga Marcos, hindi po tayo bumase sa mainstream media. Bumase po tayo sa mga court decision. Ayan yung pagkakaiba ng mga vlogger ng Dilawan at vlogger ng mga anti-Marcos kaysa po sa amin na mga pro-Marcos nun. Kasi kami nga po, di ba, ako tulad ako, si JDB, si TP, si Coach Jarrett, si Sangkay. Marami kami So mga kababayan, yung pagkakaiba po kasi ng mga vlogger na anti Marcos noon, ang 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 basihan nila ay mainstream media. Kung baga kung ano yung basa ng mainstream media dun sa court decision, ayun ang binabalita nila sa mga tao. Pero kami pong mga pro Marcos no, nung eleksyon, hindi kami bumase sa mainstream media, bumase kami mismo sa sobrang habang court decision. Ako po, binasa ko po talaga yung mga court decision na kinontent po natin nun. Dito nga po sa sinasabi ng act teachers na no, no wonder naman po kasi mga kababayan kasi anti-Marcos talaga to. Komunista tuwi eh. O bakit ba, uh, bakit ba nagbaba uh, ng martial law noong 1972? Dahil sa mga taong katulad nga ni Franz Castro. So, wag na natin pansinin yan. <laughs> Pero, basahin pa rin natin. Okay? She called it a clear revision of history. Hindi ito revision ng history. Ang revision po ng history ang magpapatunay po niyan kasaysayan at saka po mga court decision. Hindi yung mga naranasan ninyo nung martial law. Oo, nung martial law malamang pinukpok kayo sa ulo. Eh nanggugulo kayo eh. <laughs> Komunista kayo eh. <laughs> Diyos ko na wala yan. Isa po talaga sa mga reason kung bakit po talaga ako nag-antay dilawan talaga. Kasi yung pinangako nila nung EDSA, alam ko po yung pinangako nung EDSA. Bata pa ako nung EDSA Revolution 1986, pero syempre na ituro sa amin yan sa elementary schools na ang pangako po talaga ng EDSA ay demokrasya at saka aangat ang Pilipinas. We will have a better Philippines pagkatapos nga ng EDSA Revolution. So after apat na dekada na hindi naman po nangyari yung uh, pinangako nilang a better Philippines, so Huwag na tayong magtaka kung bakit maraming mga tao at mga Pilipino ngayon ang hindi na naniniwala sa mga dilawan, especially diyan sa EDSA EDSA na yan at mas naka, at mas nagkakaroon na ng simpatya sa mga Marcos. Ganoon lang ka basic 'yon. Eh eh ko sa inyo. Okay. Sige. Basahin pa natin 'to. Okay. GMA News Online has reached out to DepEd Undersecretary and Spokesperson Michael Powa to confirm the opposed memorandum but has yet to receive a response as of this posting. So ito, pinost ito, kanina lang din to. So hindi pa confirm kanina, kasi yung date eh, uh, September 11, 2023, so kanina lang ito pinost, alas 12 ng madaling araw. Okay. So hindi pa confirm kung totoo ba talaga na ginawa ito ng DepEd. Pero siyang pre ngayon, gabi na ngayon, meron tayong update dito. So ito, nakakuha tayo ng copy <laughs> ng kurikulum. oh <laughs> uh, Bureau of Curriculum Development, Department of Education. Oh, uh, nakakuha tayo ng copy. September 6 pa pala ito. Oh. Uh, uh, Gina O. Gonong, Undersecretary Curriculum and Teaching. So basahin lang, lang to natin 'to dito, no. So ito malinaw po talaga 'to, no. Kasi sa balita nga po ng uh, GMA News kanina, uh, allege pa lang. Pero dito po sa dokumentong papakita ko sa inyo, confirmed na talaga. confirm na. So ang sabi dito, Uh, dear Yusek Gonong, this is in compliance with the Curriculum and Teaching Management Committee directive to the Bureau of Curriculum Development to change Diktaturyang Marcos to Diktatura, found in Quarter 3 of 2023 Matata Grade 6 Araling Panlipunan. The said directive to change the above mentioned palato. Uh, the said directive to change the above mentioned momenclature. Naman was made even after the arduous process of review. So, ni-review po ito, ha? Hindi ito basta-basta trip lang. Okay? Process of review and revision was done under the guidance and scrutiny of experts. The review of stakeholders and the public and the launch of the matatag curriculum. In view of the foregoing, this bureau respectfully transmit the attacks revised curriculum guide. So ito po yung mga pumirma. So wala so walang pirma si Sara Duterte no. Pero whatsoever, confirm na to. Confirm na to kasi ito po kasi ay galing sa Matatag uh, Matatag Curriculum. So itong Matatag Curriculum po kasi mga kababayan, kasama itong Matatag Curriculum po no. Kasi ang ang pagkakaalam kung curriculum ngayon is ano uh, K to 12. So ang ginawa po sa Matatag Curriculum ay ginawa na 'tong K 10. K to 10 and then K 10 plus 2. <laughs> Ewan ko ba kung ba't ganyan ginawa. So, syempre mga experts yan, hindi na po natin tatanungin kung bakit nila ginawa yon. <laughs> so, i-respeto na lang po natin yon. So, mga kababayan, yung mga reason po kung bakit ginawa itong matatag curriculum ay ito ah, at decongested curriculum, focus on fundamental skills, balance cognitive uh, congenitive demands, clearer articulation of 21st century skills, reduce learning areas, Intensified uh, values education and peace education and on a par with international standards. Yan. So, ito po yung mga pinagbasihan nga ng mga stakeholders at saka ng mga tauhan sa DepEd kung bakit nila ginawa itong matatag kurikulum at kasama na nga po dito yung, pang, yung pagtanggal sa pangalan ni Ferdinand Marcos Sr. sa word na diktadorya siguro pabor naman siguro kayo doon. Di ba? Kasi indoctrination po kasi talaga yung ginawa nung pagkatapos nga nung EDSA revolution. At kasama nga po dito, ito oh, ito yung isang example oh. Ayun oh. Oh. Nakakuha tayo ng copy oh. Buti buti kahit pa na sa internet pa to. Oh. Ito tinuturo ito ah sa elementary school. Oh. So ang sabi dito, oh, kilala mo ba si Ninoy? Ama niya si Pangulong Noynoy. Buhay niya ay inaalay para sa komunista. Ay, eh, sorry. <laughs> para sa bansang minama, minamahal. Akala ko komuniste. Eh. Okay. Nagtrabaho, nagsakripisyo, kahit siya ay nabilanggo. Pagbabago ay ipinaglaban kahit pa siya ay namatay. <laughs> This is bullshit. <laughs> Nagluksa ang langit. Nang siya inilibing. inilibeng. Kumulog ng ubod ng lakas. Kumidlat ng ubod ng talim. <laughs> Ayan ang tinuturo po sa elementary school. O, dapat tanggalin nyo na to. Kasi mga kababayan, ito na content ko na to ng eleksyon eh. Yang kabulsutan po ng textbook po na yan. Kasi ang, ang nakalagay dito, nagduksa ang langit, nang siya ay inilibeng, kumulog ng ubod ng lakas, kumidlat ng uh, ubod ng talim. So, ibig sabihin ng mga, kababa, mga kababayan, nilibing po si Ninoy Aquino ng bumabagyo. <laughs> Pero, yung mga pictures at saka mga videos pong lumabas nung nilibing si Ninoy, tag-araw. Matindi po yung sikat ng araw. <laughs> so, dito palang bullshit na to. Ewan ko ba? Diyos ko. So, ayan po. Ayan po ang tinuturo po sa elementary school. Actually, marami pa yan. Ito lang po kasi nakuha nating pictures. Dapat ituro nyo rin dapat yung opposite side ni Ninoy Aquino. Kung bakit ba siya napatapon sa Amerika, kung bakit siya nausgahan ng uh, ng kamatayan, di ba? At ano yung koneksyon ni Ninoy Aquino sa mga komunista? Well, ganun po talaga, sobrang unfair po talaga, no? Kasi meron po kasi tayong kasabihan na kung sino po yung nananalo sa isang gera, okay, the victors will write the history. Meron po tayong ganun kasabihan. So, alam naman po natin na nung nagkaroon nga po ng EDSA revolution, nanalo po ang mga dilawan. So, syempre, ang narrative, yung narrative po na ituturo po sa mga Pilipino noon ay narrative po ng mga dilawan.